Hello guys, ito na, nandito na, tapos na yung salted egg ko na pinakuluan ko doon. At I'm sure na alat to, grabe. Ayan. Oh, ito yung salted egg. Ayan. Hindi pwedeng kakain dito lagi-lagi kasi medyo maalat. Baka ano ka pa, magkapantog, sakit sa pantog pa, mas delikado. Ay, continue yung kain na rin ng mukbang. Mukbang sangkol. As in, lumulubo na. Thank you, Lord. Yung ulam. Yan. Kain lang. Nauubos ko to guys. Ubusin ko talaga para wala ng hapunan mamaya. Minsan nagkakape na lang ako. Around 3 o'clock. Or 3:30. Tapos may tinapay. Hanggang gabi na yun. Hindi na ako kakain ng hapunan kasi delikado na. Ang dami ko pang kanin kinakain. No. Dami. Grabe, ang sarap. Spare ribs. Yung spare ribs na presko pag i-marinate mo lang siya ng light soy, dark soy. Tapos may wine, may konting red sugar, a little bit oil, at saka yung white pepper. Tapos cornstarch. Simple lang naman guys yung marination ng mga karne kung alam niyo paano gawin para malambot yung karne. Ito ang lambot-lambot talaga niya. Yung spare ribs, yung may konting taba. Yun ang kailangan i-steam kasi malambot siya. Pero kung kukuha kayo ng kung saang parte ng baboy at i-steam nyo, hindi maganda yung resulta. Matigas. Yung spare ribs, talagang malambot. At saka yung pag-steam, may oras yan, 25 minutes. Steam mo siya guys, parang luto masyado. Tapos of course, lagyan mo na siyang ginger sa